"...hinamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Apollo Kibuloy na magpakita at harapin ang mga kaso laban sa kanya. Sa ambush interview kay PBBM sa Rodriguez Rizal. Malakas po ba ang video? Marcos, yari ka. Ha? Nako, lagot ka dyan Marcos. Eto ha, si Marcos Hinamon. Si Pastor Kibuloy. Nako, mapapa-stop ka dyan. Ha, Marcos, mapapa-stop ka dyan. Hmm i-stop ito si Marcos. Delikado ka, ba't ka naghamon dyan? Ngayon, alam mo, etong pagsasalita ni Marcos, hindi ka na pwede magtago sa saya ng asawa mo. Hindi ka na pwede magtago sa saya ng mga sekretary mo. Hindi ka na pwede magtago sa saya ng kung sino-sinong nakapaligid sa'yo. Kasi ngayon, sumagot siya. Okay? Kasi dati, pwedeng sabihin kasalanan ng sekretary, kasalanan nito, kasalanan nito, kasalanan nito. Ngayon, Marcos, kasalanan mo yan. Sumagot, sagot ka pa kasi. Kaya ibabalik ko sa iyo. Mali ka dyan, Marcos. Ang dami mong walang komentaryo sa mga mga importante na bagay na nangyayari sa bansang Pilipinas. And here you are. Makikialam ka dito kay Pastor Kibuloy. Nagkomentaryo ka kay Pastor Kibuloy. Nako. Maling-mali ka dyan, Marcos. Ha. Tuloy natin. Ay, sinabi nito na dapat tigilan na ng televangelist ang pagkwestiyon sa motibo ng pagsasampa ng kaso laban sa kanya. Sa halip, sumunod na lang ito sa batas at sagutin ang mga akusasyon. Isa pang mahina ulo talaga na ito si Marcos. Oh. Yeah, pansinin nyo, yung mga trolls, yan ang laging sinasabi. Sumuko na lang kayo. Sumuko na. Sumuko na. Si Abalos, yaan din ang ano. Oh. Kaya dati, sabi ko sa inyo, pwede pa natin pagbintangan yung mga sekretary. Pero ngayong nagsalita si Marcos, whether utos niya etong kapalpalakan ni Albalos. Mali po yan. Illegal po. Yung sa private entity manggagaling, mamaya ipapaliwanag ko po sa inyo. Yung pabuya, yung reward na ibibigay na 10 milyon, illegal po yan. Yan po ay maling-mali si Abalos. Pero dahil nagsalita si Marcos patungkol dito, whether inutusan niya or hindi niya inutusan, si Abalos, dyan sa illegal na yan na ginagawa kay Pastor Kibuloy, damay ka na dyan, Marcos. Damay kahit hindi ikaw nag-utos kasi gumawa ka na ng statement ibig sabihin kung hindi man ikaw ang nag-utos which i really doubt pero for discussion purposes kung sakaling hindi man ikaw ang nag-utos niyan ha, accountable ka na diyan kasi nagbigay ka ng posisyon mo at para sa tama si Abalos para sa dapat sumuko si Pastor Kibuloy na pinapatunayan niyo lalo yung mga panawagan yung yan, mas lalong napapatunayan na hindi dapat sumuko si Pastor Kibuloy because this is political persecution. Ito lang ay panghaharas kay Pastor Kibuloy. Bakit nyo ina-isolate si Pastor Kibuloy? Ipapaliwanag ko sa inyong muli. Ang daming nagiging problema ng gobyernong ito. Marcos, hindi ka nagsasalita. Marcos, hindi ka nagsasalita. Sinabing bangag ka, tinawanan mo lang. Ibinalik mo kay PRRD yung pentanil-pentanil. Imbis na sinagot mo. Hinahamon ka ng drug test. Tahimik ka. Sinalakay ang KOJC. Illegal. raid ang KOJC. Tahimik ka. Tinanggal ang pulis ng Dabaw. Tahimik ka. Yung maisug nilalagyan ng truck kung saan magrarali ang maisug. Tahimik ka. Yung pinangako mong 20 pesos na bigas, tahimik ka. Wala kang ginagawa. Yung pinangako mong hindi papasok ang ed ka, tahimik ka. Wala kang ginawa. Lahat tahimik ka. Etong pagdating kay Pastor Tibuloy, nagbigay ka ng komentaryo, anong klasing tao po kayo? Pinapasok nyo ang reliyon. Dahil ni-raid nyo ang religious compound ng KOJC. Kaya mong gawin yan sa iglesia? Kaya mong gawin yan sa mga Muslim? Ako po ay hindi member ng KOJC. Pero alam natin, alam ng asawa mo, abogado asawa mo. Mali ang ginawa. Religious compound yan. Asan na ang konsensya nyo mga Marcos? Pasensya na po, nagagalit na ako talaga dito sa mga ito. Asan na mga konsensya ninyo? ang tagal kong nagpipigil. Dahil sabi nga ng Biblia, submit to authority. Anong submit to authority? Eh, abusado kayo sa authority eh. Hindi na authority ang ginagamit ninyo. Pang-aabuso ng authority ang ginagawa ninyo. Saan kayo? Napano kayo? Ko? Napano kayo? Asa ng konsensya nyo, Marcos? Ang dami na issue na may kinalaman sa Chan ng Pilipino, sa ekonomiya, hindi kayo nagsasalita. Yung kayunity mo, nilapa ng kongreso, tahimik ka. Yung sinabi mo, yung sinabi mo na BFF mo, nila, pinalapa nyo sa kongreso, tumahimik ka. Yung nangyayaring panggugulo dito sa Davao, tahimik ka. Tapos dito sa KOJC, ganyan kayo? Dito kay Pastor, magbibigay ka ng komentaryo? Asan ang pakinabang mo, Marcos? Asan? Wala kang pakinabang. Pasensya po, opinion ko yan. Pero para sa akin, wala kang pakinabang dito sa Pilipinas. Lalo ka pang nanggugulo. Yung maayos na dabaw, ginugulo ninyo. Huwag niyong sabihin, hindi ikaw ang gumagawa. At mga sekretary mo, hindi nagsalita ka na ngayon eh. Hindi ka na pwede magtago sa saya ng kung asawa mo o kung sinong sekretary mo. Pambira kayo. Wala ka ng lusot dito. Kaya nga sabi ko, eto lagi ko sinasabi, no? Kahit sa mga magtatayo ng grupo, kahit sa mga taong mayayabang, I always believe na pag mali ang tao, they will self-destruct. Pag mali ang grupo, inggitero ang grupo, they will self-destruct. Pag hindi na sa tama, they will self-destruct. Etong ginagawa nyo. Etong pagsagot ni Marcos, Karma na yan. Mas naiintindihan. Ako, hindi ako naniniwala sa karma kasi pinapaniwalaan ko. Kung anong tinanin mo, yun ang aanihin mo. Pero for discussion purposes, para alam ng tao, yan ang kilala nila, karma. Karma yan. Bakit? Nagsiself-destruct ka na. Nakikita na ang puso mo. Alam mo, makikita mo ang puso ng tao sa kung anong sinasabi. Hmm. Sabi nga the abundance of the heart, the mouth speaks. Anong laman ng puso? Anong laman ng puso mo? Tahimik ka. Pagdating sa dabaw, pagdating kay Pastor Kibuloy, nagsasalita ka. Anong klasing tao ka? Hmm. Laban sa kanya. Wala namang nakikitang problema ang Pangulo kung galing sa pribadong sektor ang iniaalok na... Anong walang prob walang problema? Abogado yung asawa mo, tanungin mo yung asawa mo. Anong walang problema na galing sa private? Mamaya ipapaliwanag ko, i-explain kong mabuti. May problema yung reward money kung galing sa private. Pribado, private entity. Pambihira ito. ...kuya o reward sa makapagtuturo sa kinaroroonan ni Kibuloy. Bakit hindi? Eh, they want to bring a, they want to help us bring a fugitive to justice. O, so, kita mo yung mga statement na ganyan. Ha? Mahalata mo kasi. Mahalata mo ang grupo. Oh. Paano? Yung mga ginagamit nilang words pare-parehas. Itong ginagamit na fugitive, fugitive, ginagamit nila yan. Iisa tono nila. Ginagamit din ng mainstream yan. Mali yung gamit nyo ng fugitive. Ang sabi dito ni Atty. Torion, ah uh, parang ah uh, Accused at large. Kasi ang fugitive po, convicted na ng korte. Convicted. Convicted na ba si Pastor Kibuloy? Meron pa ngang hinain na counter. nagsampa na nga uh, panibago ang uh, kampo ni, uh, ni si Atty. Kuturyon o ang kampo ni Pastor Kibuloy na kinokontest. Kaya ibig sabihin, legally, hindi mo pwedeng tawaging fugitive. Oh. Yun, an accused at large. Yan. Pare-parehas kayo ng tono ng media. Kaya alam namin group po kayo. Hmm. You know, uh, he, is, he is a fugitive. He... Sige, ulitin mo, ulitin mo. Mga sampung beses. Fugitive, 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 fugitive. Punyeta. <laughs> hmm. Animal kayo. Hi. Hey. Hindi ako kasi as much as possible ayo kung nagiging uh, ganito ka critical especially sa presidente pero yung ganyang asta nyo wala na nga kayong nagagawa sa bansang Pilipinas pahirap pa kayo